Singilis sa kuryente ng DeCorp ngayong September billing, tumaas. Ang detalye sa live report ni Russell Simorio. Russell? Chris, sa mga consumer ng Dagupan City Electric Corporation, huwag na raw magtaka kung mataas ang kanilang bill sa kuryente ngayong September dahil yan sa ipinatupad na pagtaas ng generation rate. Maagang pumila sa tanggapan ng DeCorp si Mang Domingo mula sa Barangay Lasip Chico, Dagupan City para magbayad ng kuryente. Umabot sa 3,000 pesos ang binayarang bill sa kuryente. Bagay na masakit raw sa bulsa, lalo't malit lang ang kita niya sa pamamasada ng tricycle. Wala tayong magagawa kung hindi natin kan. Wala kang ilaw pag magpapaputo ka. Kaya tipid-tipirin kung pwede, maga ka na lang na mag-adjust ng kwan kagaya ng mga appliances. Sa abiso ng DeCorp, asahan pa ang pagtaas ng bayarin sa kuryente ng mga consumer dahil sa bahagyang pagtaas ng generation charge ngayong September billing. Mula sa 5.83 pesos per kilowatt hour, umakyat na sa 5.91 pesos per kilowatt hour ang generation charge ngayong buwan. Isa sa nakikitang dahilan ng pagtaas ng generation rate, ang pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar. Yung kasi isang supplier namin, yung coal-fired power plant kasi ito, mayroong component doon sa kanyang rate ng forex. So nagbago yung foreign exchange. So nag-contribute siya doon sa pagtaas. Bumaba naman ang singil sa kuryente ng Senpelco. Mula sa 8.48 pesos per kilowatt hour noong Agosto, nasa 7.87 pesos na ang generation charge ngayong September billing. Coal, yung ginagamit ng ating planta para mag-produce ng electricity, ay bumababa continuously. Kaya yun ay nagre-reflect sa ating electric bill. Samantala, posible umano ang pagtaas pa ng generation charge ngayong bear months dahil sa mataas na presyo ng produktong petrolyo. Chris, ang kagandahan naman ayon sa DeCorp, hindi lamang sila nakarely dito sa tinatawag na coal-fired power plant na pinagkukuhanan ng supply ng kuryente, kundi umaasa din sila sa solar at geothermal energy para nga makontrol ito nga pagtaas ng presyo ng singil sa kuryente. Tiniyak naman ng mga electric service provider gaya ng Senpelco at ng DeCorp na maayos ang kanilang mga electric facilities gaya ng mga poste at linya ng kuryente, lalo't inaasahan pa ito nga pagtaas ng demand sa kuryente ngayong bear months. Balik sa iyo, Chris. Maraming salamat, Russell Simorio.